are here mga Riva Peeps. Mayong gabi, mayong buntag, mayong hapon, kung sa morasa ni mga tanawin yung vlog. It's a brand new day and mag-vlog na santa. Kung ikaw wala pa ka nakasubscribe sa channel o bago pa ka diri, kabulo na kasi mong button, i-click na subscribe na button, at hihita po ng gamay ng bell para ma-update ka kung na may bagong vlog na i-upload. Karon day guys, kay magbuhat ng bagong challenge. Well, hindi ko siya bagong challenge, kay dugay naman ni, kaya nakatry pa ni. Pero sa mga bago man, so bago lang yun siya. Akong buhato na ni is butangan ng twist. So, baka mo kabalo kung sa twist. So, mag-chubby body challenge me. And, para na dyan madani, no? Para na dyan ko'y content. Nanguhan ko mga chikiting din, no? Siyempre si Gab. So, karong day, kaupan ako si Kyle, si Milia, si Casey, o si Gabi. So, tara, let's do this! Alright, let's go! So, ang mechanics ani mga Riva Peeps, guys. Ang mga mechanics ani is each round, magkuha tawag isa ka marshmallow. At ipasok sa itong baba, di na ito kauno na. O musulti tag chubby bunny. Antod, next round na santa, kuha na tag isa ka marshmallow, buta na ito, asa nga sides itong baba. And musulti tag chubby bunny. Hantod sa mabot tawag 5th round. So, ang 5th round, dira na ang twist niya ang gingon. So instead nga chubby bunny nga word, ay shoot. Chubby isulti, instead nga chubby bunny word nga instead nga chubby bunny nga word nga isulti. Tongue twister. No, tongue twister ang ato ang isulti. Dili chubby bunny word. So nana ko napili diri sa akong phone nga mga tongue twisters. And muna siya ang atong isulti. May bugo kaya? So, kung kinsa to mabilin sa last nga part, kay makadaog-og tumataginting na 100 pesos. So, kinsa ang daog nga mabot og pila ka round nga nakaugom lang gyapon namin to ang marshmallow sa iyahang baba kay mo to siya mo daog. So, tara na! Excited na kayo sila. Excited with me. Let's do this! Round 1! Kuha. Paano siya ba? Di ko ano na. Oh, dili ka na. Game up. Chubby Bunny. Round 2. Chubby Bunny. Ito na. Round 3. Doa na. Round 4. Ikaw na ha. Yeah. Go! Chubby Bunny! Stress, right? Sige, nahurat ako marshmallow. So, ang pinaka twist yun ani nga dula para makadaog 100. Kinsa mo kaon ani? Milya. Milya.
Sige, Nel. Luwa na yun! Iluwa na yun! Kauno mo na! Kauno na! Ginagawa mo. So, mga to sa mga Lipa Babes, no? Nakuha na dyan na mo ang kabuang din. So, naay nakadaog. Naabot niya siya ika-8 nga round. Actually, naabot may 8 nga round. Pero naluwa naman na mo. Pero nagpabilin nga gaugom sa marshmallow kay si Milya. Oh! Sana all! So, nakadaog sa 100 kay si Milya. Woo! Masama yung masulti niya mga nakadaog mo ka. Sama niyo mo na. Pambala na. Pero, siyempre, ay consolation prize. Wow. Wala Yan, 50 pesos. Okay, easy. Anong choice, Gambi? Guys, thank you. So, nano may pambala naman. Consolation prize. So, mga to mga reports na kumanan na mga mong challenge sa karong naglawa. Nalingaw kay may hope nga kamo nag-enjoy po. Magkita-kita lang po sa sunod mga vlog. Hope nga nalagyawan mo. So please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. Huwag ka wala ka subscribe. Kabalo na mo ano eh. I-subscribe na lang ang channel. Mag-hit na po ng gamay nga bell para ma-update ka kung ako yung bagong vlog na i-upload. Kita-kita kids! Napunta sa sunod mga limabis sa sunod nga vlog na ako yung bago coming and medyo dako-dako yun dyan. So surprise na sana for now. Ay bala rin yung phone. Hanggang sa sunod! Chill out! Peace!